Hello guys, welcome back again to my channel. This is Mommy Gethz. So today's video guys, ang ituturo ko naman sa inyo ay kung papaano palitan ang YouTube channel location. So una guys ay punta tayo sa desktop YouTube. Ayan, punta tayo dyan guys. And then dyan sa left side, punta tayo sa may settings, and then click natin yung channel, and then ayan guys, makita nyo yung country of residence. So yung iba dyan guys, lalo na yung mga nasa abroad, kagaya ko nasa Macau. Before yun nandyan guys ay Macau, and then pinalitan ko lang ng Philippines. So sa mga ka-OFW ko na nasa Middle East, nasa ibang bansa, palitan nyo po yan ng Philippines dahil hindi po yan enable para sa inyong Superchat at para sa inyong super stickers. So, mas okay po kung ang ilagay natin dyan ay Philippines. Ayan. So, ganun lang kadali guys para mapalitan ang inyong location. So, ang isusunod natin guys ay ang sa super chat at sa super sticker kung papaano maging enable. So, pareho lang din kanina guys. Punta tayo sa YouTube desktop. Ayan, type lang natin dyan, YouTube. Ayan, YouTube desktop. Ayan, click natin yung YouTube. Ayan. So, same lang din guys sa may left side ng monitor natin. I-click natin yung sign ng dollar. Yung yan. Yung sign ng dollar na yan. Yung monetization, yan. And then, ayan guys, makita ninyo yung overview, membership, and then yung supers. So, ang kiklik natin guys ay ang supers. Ayan. So, ayan guys, makita ninyo sa ating right side ang enable super chat at saka enable super stickers. So, ikiklik lang natin yan guys para maging color blue siya. Para maging enable. Ayan, click natin dyan. Ayan. So, ayan guys, sa baba makita ninyo, super chat, enable na siya. Ganun din sa sticker. Ayan. Is now enabled. So, ganun lang kadali guys. Gawing enable ang inyong super chat at ang inyong super stickers. So, that's all for tonight guys. Maraming salamat sa inyong pagkikinig. At para sa iba pa nating video, huwag kalimutang mag-like at subscribe. Maraming salamat guys. Bye!